drop. Same lang. Replay lang to ng drop. Same drop, same bans. Re-drop ko sigurado. Kasi, eto na, chillax lang kayo guys ha. Nag-drop na sila kanina. Kung ako sa inyo, tawagin nyo na yung mga magulang nyo. Mga Oo, men. Ito na yun eh. Be sure to have a share badge. Be sure to have a share badge on your, para pag nag-comment kayo, mas pogi dun. Tsaka mas mataas yung chance. Pwede kayo manalo. Fan of page. Don't forget to follow the page as well. And of course, do like and follow as well the page of Juicy Lemon. Okay? Okay na maging backliner, okay na maging sideliner, huwag ka lang magiging flatliner. Yan ang dapat mong kasabihan ngayong quarantine. Yapi. Pati daw jackliner, batiin nyo na rin. Jackliners. Sabi ni Kuya Teams Repetizo. Alright. Ikaw ba, Shin? Sino tingin mo lamang dito sa lineup? Reviewing lang the full lineup talaga. I feel like ang dali kasi i-counter pre noong nung Lancelot in my opinion. Dalawa kaagad eh. Hindi lang lambot pre. Dalawa kaagad yung dalawa kaagad yung kayang i-check dito ni Rafflesia. Actually buong game kunyari ang trabahuin niya lang harangan. Si Lina tsaka Lancelot. Si Lina tsaka Lancelot parang napaka-rewarding na eh. Your team is Yung first, ewan ko kung yung first skill ni Lancelot. Alam ko yung first skill ni Lancelot napipigilan ng bouncing ball ni ni Kufra. Hindi ko alam kung yung ultimate no. Nabubundol si Lancelot doon eh. Pero yung ultimate niya alam ko nawawala yata si Lancelot. Lahat ng dash. Thorn Rose lahat ng dash eh. So, lahat ng dash. Parang mas well-versed and mas madali execute yung lineup dito ng Sunsparks. And it doesn't feel like they are hiding something eh. Kasi ito lang din talaga yung normal na lineup na pwede. Kung meron mang weakness dito is in the idea na hindi na ganun ka-potent si Granger kumpara nung dati, di ba? Oo. Tapos kung SGD Omega naman, mas may factor of gulat sila because they're using the newest hero tulad ni Popol and Pupa and again they have Lancelot niya. No? Mamaya pwede natin pag-usapan to. Dalawa kasi yung vision mechanic na meron ng SGD guys. Si Lina, meron siya mga abyssal trap. Si Popol and Kupa, may traps din. Yes. Double trap. It's a trap. It's a trap. And actually hindi ko na-aral no, pero may limit ba yung traps ni ni Popol and Kupa? 3 traps. 3 traps. Tatlo. Pero napakalaking bagay yun kahit nga isang trap lang lane eh. Pero tol medyo madali mataya. Inherent counter actually kay Popol and Kupa ang mga tulad ni Kufra na tumatalon Again, walang dash sila Popol and Kupa dito. Tignan natin kung gagana ba si Chichicho Dog sa ating Sino ang magpipil para kay Popol and Kupa dito? Although meron namang Kupa talaga na naturally pwede magpil kay Popol. Pero, diba? Yun. Mainit to. Yung yung Selena trap ba ilan? Shin? 3 rin, di ba? 3 rin yun at a time. So may 6 sila ditong libreng extra vision. If they spread it out, napaka-rewarding din. We'll see na lang mga kaibigan. We had the full lineup scene here. Of course, we are inviting our viewers as well to join us in our theory crafting and tell us what you think, no? Kung sino yung dalawang teams na to, ang Liamano or Dehado. Guys, eto na. Kung na-miss nyo ang mala-action ML, pues, dito kayo napapunta sa malupit na Grand Finals. Diba? Eto na, Sunsparks versus SGD. Share this stream. Champion versus champion ang mangyayaring laban. Titans versus the kids. The 5 minutes Lotar's kids. Eto na, the debut of Popol and Kupa. Well, kanina nakita na natin, pero syempre, on the finals. This is it! Pansit! Here we go mga kaibigan. Sobrang juicy at talagang lalamon na ang matinding aksyon. Lahat tayo dito as it is delivered by the likes of Team Sunsparks and SGD Omega. On the blue side ay sila Rafflesia on the Kufra. Grip naman dito para sa parsa natin JP on that Granger, Kiluwash para sa Tams and KLVJ on that show. Si Heat, Mr. Fundamental ang gagamit ng Joy dito. Haze ang gagamit ng Selena. Toshi ang Popol and Kupa, and Hajizi and Kenji bilang ang Chango at ang Lancelot. Interesting question po, mid lane ang Joed nila dito laban kay Rafflesia. This is both of the supports. Ganito yung nangyayari ngayon. Kung medyo safe lane ang gagawin nyo, i-clear ng dalawang support yung mid lane para pagdating doon ng tunay yung mid lane, tabla pa din
yung wave. Tsaka pwedeng umaksyon ka agad. Tapos kasi ang priority ngayon is the buff. And that's it. No, this is expected mula sa SGD Omega, paring Manjean. They have the best early game damage right here. Pero they didn't deny Sunsparks of their buff, of their purple buff. So lahat ng buff dito, even out lang tayo with the exception nga ng first blood sa kamay ng SGD. Nakuha nila kagad at Sunsparks. I think that was an underestimation mula sa damage dito ng Lancelot. I think mag-all-in Lancelot itong side ng SGD Omega dahil si GZ ang may gamit nito. Pero may konting bawi dito sa bandang top lane. Si Grid Boy, si Baloy, Yeah, at si saka Baloy. LBK. Patapos yan ha. Lumabad sa may Gedli dito sila paring Green. Habang humabol naman papasok GZ. But phone rules, not gonna be hitting it smart. Yun yung araw ng Selena. Habol na lang kaagad, napagod siya. Yung trap nandun lang sa Gedli na may brush. Baril-baril, pinagawa dito ni JP din. Habang habol ginawa doon hit. Still no casualty. We are sitting at that 1-1. Pero di pa yata tapos yun. Okay, Isa doon lang pa- sa flash sa may Gedli. Isa 1-1. Makikita mo talaga yung mechanical skills dito pare. Kung lumipad si KLBJ ng padiretso doon sa baba, that could have been a kill. Pero lumipad siya sa labas ng mapa. Umabot na siya hanggang game 2. Pero since hindi, umabot ng next game. Pero mukhang hindi pa tapos ang tunay na dahil bugbog sarado ang top lane dito ng Sunsparks. That is another trap for the side of SGD Omega getting 2 kills ahead. Does feel like na medyo nagkaroon ng lapse sa decision dito ng mga taga SG, ng mga taga Sunsparks on underestimating the tower dive na pwedeng gawin ng mga heroes ngayon ng SGD Omega. Again, we have to understand na gaya na sinasabi natin kanina, early game, there's really decent and good damage big damage mula sa mga taga SGD Omega. Lalo pa yung mga tower dive, Lancelot, di ba? Yeah, Lancelot. Johnhead, Selena, talagang pwede mag-tower dive yung mga Speaking of tower dive kay Shinbu, ang na-emphasize natin dyan, tankiness eh. Ang interesting dito ng emblem ni Toshi, di ba? Tank emblem, attack and defense for Toshi. Which is, yun nga, nandun na yung pangalan, increases your attack, increases your defense. Tama lang na ito yung ibibuild mo eh. Bakit? Kasi, makunat ka na, makunat pa yung aso. Oo nga eh. Ayun ang maganda talaga dito sa mga ganitong parang kind of dual hero mechanic. The idea that you just need to kite back and you can even control efficiently yung isang character sa may harapan, which is si Q pa nga. Meron dito tinamaan. Si Grid doon, hinabol ni Haze, went for the flicker, goes for the bite, tumagos siya! Mga kaibigan, second naman, Haji dito would have to back out. JP as well with Rhapsody kite back habang si just para masapak yung parsa dito na wala. And of course, that would allow SGD Omega to refocus and put their attention into this turtle. Reflesha, tol. Lugi sa mabilisang reset ng crowd controls itong side ng Sunsparks. Kung yung iisipin, you have ejectors, arrows, you have traps, you have this AoE stun na bumula doon sa Chicho Dog. Kailangan nila yung mga ganitong outplay like yung bouncing ball. Pero may umago si GZ, nabasa niya na yun. Oo. Kulang sa damage yun. Of course, Ken BJ, pumasok siya. That was totally understandable. Ang problema, yung pasok niya, wala siyang kasama, wala siyang community pass, kaibigan, nahuli na militar. And of course, he would have to go back. Ken BJ was checked there. Had it been nakasama niya siguro yung Granger man lang no, for an additional damage, it would have been rewarding yung pasok dito ni Reflesha. Ganda sana yung pasok ni Reflesha, tol. Maganda yung pasok pero walang setup. Pero walang follow-up kay Shinbu. Pero I think the main plan there for Reflesha was not to give up the mid-tier tower. Mas pinili niya na lang na i-give up natin yung bottom lane. Kasi pag mas nabasag yung mid lane, mas madedelikado tayo. Again, maraming traps yung SGD Omega. So pag binasag mo yung mid lane, mas liliit yung mapa mo. At least sa baba, pwede silang pag-counter trade dito sa bandang top lane. Tignan mo, depensa pa rin sila dito sa mid lane. Ayaw nila to i-give up. Meanwhile, may nagro-rotate dito sa top lane na si KLBJ. Ay, si Kuya Grid. Third Ricky Gold din para sa kamay dito ng SGD Omega, pero mukhang even out pa rin yung itsura ng ating mapa dito. Kiluwash will be outplayed here actually by the Lancelot, and I do see that JP as well getting secured by the members ng SGD Omega sa may top lane side natin. 2-for-1 though as Toshi goes down, and I think ito na yung rotations to go for push and take objectives para sa mga teams natin. Top lane outer turret dito ng SGD Omega will be done, and nag-rotate lang sa gitna yung mga taga SGD, and they try to deny na lang yung buff ng Sunsparks. Tingnan mo yung torre, 1-for-1 yung palitan. Quite even pa rin in terms of map control. Yun na nga, sabi nga ng Sunsparks dito, at least na-delay natin yung mid. Still, you cannot delay. Team SGD Omega, nice rotation coming in from the bottom lane. Recta Serpent sila dito, denying this Granger of that potential purple buff. Tapos mapupunta pa kay Kenji to. So 2 purple buffs para sa SGD Omega. Expect more
team fights sa ganitong klaseng team, you have this glowing wand na kay Kuya Kenji na nagpo-proc din with the impure rage. So pare, in layman's term, itong SGD Omega, meron na silang tinatawag na burning sensation. Burning sensation na. Ano na sila no? Nag-aapoy na sila sa dance floor, ganun ba? Nag-aapoy na sila, galit na sila. Look at them. 4 of them are rotating. Meanwhile, si Kenji, bago to usually nakikita natin si Kenji, yung mga hero niya, Cho, yung mga Tams na sumaside push, Chang-O yung sumaside push, men. Yan, totoo. Nakakagulat yun that the likes of Machango without any mind for her security would go for a side lane push. So parang ganun sila confident at ganun nila nararamdaman yung safety, no? Just to go for the side lane push. Pero of course, what we want as the headline would be the fight to break out here. Smart Mises dito in-ejector si Kluwash, pero sumabog, pumasok si Raflesha, trying to wait out kung sino yung magpa-follow up para doon sa Joel. JP dumugo, ha? JP dumugo, nangalate. But again, lacking yung damage dito ng side ng Sunsparks. Kuya Shinbu, alam nila nandito rin si Flesha nakatago. Heat, popping that ejector. There you go, ejector purify coming in from Creed. Nakawala pa siya dito, muntikan pa siyang mamatay, but the arrow is there as the threat. Oh, si Flesha naging shield. Sinakripisyo ni Raflesha. Frontliner na lang ni Raflesha. Wala nang no choice mga kaibigan. Tutan para sa laro natin. Makikita mo yung pagtulak na ginagawa ngayon ng mga taga SGD Omega. Natulak din nila yung mga membro ngayon ng Sunsparks after that clash. They've taken in an inner turret, not just in the mid, not just in the bot. They're also eyeing to take another one here on the inhibitor bot. Uy, sipanan to dito para naman kay Johead Tol na maalam ngayon gamol ang mga membro ng SGD Omega as they take their third turrets for this campaign. Napakalaking lead na nito at ito yung klase ng lead na akala ko kaya pambawiin ng Sunsparks kanina, pero sa ngayon parang in the bag na to ng SGD Omega. Pero sa mga napapanood natin, Kuya Shinbu, hindi na ganito lead sa Sparks. Okay. Pero ang tanong, ilang beses na ba napanood din ng SGD yung ganitong lasting lead ng Sunsparks? And SGD, one of the teams na sobrang disciplined. Alam natin yan, the best natin napanood. Hindi sila nagtitake ng mga overextensions kung alam nilang pwede. And ang interesting dito, meron silang capability mag-overextend dahil meron silang Chichodog. Yung Chichodog yung mga harap, i-scoutin yung, aamuyin yung mga tao sa harap, tapos hindi makakalapit agad yung Sunsparks. Oo nga Tapos pag namali ka ng bati dun sa Chichodog, kakagatik ng gano'n di ba? Tapos pag inaway mo naman, magagalit yung amo, di ba? Oo. Bakit yung amo? Tsaka boy, ang interesting ng build na yung Chichodog dito ni Toshi, naka-thunderbelt siya, may dominance ice pa siya. So ano to? Hybrid na carry na tank type. Actually, papakunatin mo na lang din kasi si Chichodog Tapos gusto mong i-expose si Chichodog dun sa frontline. Tapos, hindi kasi si Chichodog. Pag yan nag-ultimation, pag nagyan metamorphosis na pre, si Lycan pre, nagiging aso, di ba? Eto si Q pa, aso na nga. Tapos pag nag-metamorph, aso ulit. Double dog. Dog na dog. Yan yung dog na dog yan. Tingnan mo. Di ba? Yung damage niya hindi nagda-drop because of that We Are Angry ultimate. Once the We Are Angry is casted, ayun, kunat na lang kailangan niya. And it scales well with the health na binibigyan ng We Are Angry dito. Gera sa may pula. Gera. Oy! Tama ka sa Sunsparks yan, Kuya Shin. Meron ko nasa naman, nandito yung kagat. Sabay triangle open sa Lancelot. Tapos meron pang ultimate yun, mga kaibigan. The Chichodog ni Nerd, Max Bike. Ay! Pinag-ngert sila ng Chichodog. Dinaan sila sa... Ayun na yung asong bulol. Kuya Shin. Lotar's 5 minutes talaga. Lotar's 5 minutes tol. Race lang, sir. Race lang mga sir. SGD takes this game number 1. And again, I just want to point out na kidding aside yung mga jokes kanina,
yung early Your game team is na banned. presence talaga ng composition dito ng SGD Omega, it did pay off, no? I do feel na may misplay yata yung Sunsparks doon, hinayaan yung mga ganong klaseng dives, no? Mula sa kanila. They underestimated the dives that can be done. Not to mention, kanina may mistakes din si KLBJ, di ba? Nung tumalon si Your team is Raplesha. banning. Oo. Solo follow-up lang siya. Okay lang. Kasi si Raplesha talaga, you'd expect na once that guy jumped, he will be able to escape eh. He will be able to escape Yeah. Lalo na ang Your disenyo team ngayon sa is Kofra, Yana. ganun eh. Pero yung follow-upan mo yung 4 ng ganun tapos choke. Kanina, I think nasa later minute mark tayo, nakapagawa na ng second core items yung ibang mga players dito ng SGD Omega. Whereas si Kel yata, yung Cho ng Sunsparks dito, naka-double Legion sword pa lang. No? So, may bitin talaga. I do feel na kailangan magkaroon ng step up talaga dito sa Sunsparks. But yeah, there's the respect. Pre, tol, Your tingnan team mo. is respeto. picking. Respeto, Abra, eto na. Inalis na si Inalis na si Chicho. Si Chicho to. Si Dogs, sayang. Oo, ayaw na nila. Ayaw na. Sabi ng Sunsparks, tama na. Low race lang naman to. Instaban, tol. Low race. Instaban. Esmeralda and Moon. Class A lang eh. Class A. Class A lang dapat eh. Class A lang naman eh. Nadahil sa Class S eh. Pinabati ko si Tropan Jaja ng happy birthday. Nagpapabati. Happy birthday Jaja. At ang team ng Divergent Main, salamat sa pagbuhat. Binabati ko rin si Coach Jaja yan. I'm very thankful. Hindi ko kaya, may rason ako para di mag-gym, mga kaibigan. We have ayun no, gaya sinabi mo Manjean, Esmeralda plus the Ling. So, it does feel like SGD Omega, they want to have a better control pa rin ng kanilang front lines. And I would dare say na removing the likes of Esmeralda, it gives them more freedom. It gives them still freedom on actually choosing the likes of Lancelot, no? Yep. Kahit ngayon Joed wala problema kasi Joed is heavily countered by the Esmeralda because of the shield getting stolen mula dun sa smart missiles. Yeah, mukhang dito naglalaro ngayon ng team ng SGD sa Johed eh. Mahilig kasi sila sa mga flex eh, sa mga flex pick. So still, whenever there's a Johed first pick, hindi pa rin natin alam kung gagamitin ba ni Kenji to o full support to ni Mr. Heat. Kaya ang sagot ngayon ng side ng Sunsparks, o sige, i-flex niyo yan, bibigyan namin kayo ng malupit. Si Lina, Natalia to counter jungle, Kuya Shinbu. Dalawang threat ngayon for the invade nitong dalawang team na to. Interesting kasi open ang Grok pero nobody really picks Grok ngayon ewan ko sa mga napapanood ko lately. And plus, may isa pang support na medyo maganda yung naging buff kay Kaja. Yung Kaja lagi na pinipiling niya because yung ultimate niya bago na eh. Pero sige, mamaya na natin pag-usapan yun kung napili na yun. Kung napili lang. Kung napili lang. Yung Sunsparks ngayon, mas pinili nila yung damage. Sabi nila, sige, secure natin late game damage, makunat yung Tams, makunat yung Johed, makunat yung Kupra, carry tayo ngayon. They now ban the Claude, so ang natitira dito yung Granger, Bruno, or Kimi. For Or the one, available marksman, available marksman ni Toshi. They could actually still have the Granger just as a safer pick para dito sa mga taga SGD Omega. Actually, something that can handle the Natalia well as well. Napapansin ko lang lagi ang approach ng Sunsparks dito, they're in for a more controlled gameplay talaga lagi. Even on that game 1. Ngayon, they require a more controlled gameplay dito, especially with the carry. Clearly, ang main source of damage dito would be of the carry. JP on the late game. And they need to really pull off yung pambubuset na technique lagi nila dito using the Natalia, no? Pero I feel like kahit hindi mo masyado pwedeng mabuisit ang isang Kufra, Tams tsaka Johed dito eh. So nag-aalala na naman ulit ako sa lineup dito ng Sunsparks. Even KLBJ will be repeating on handling and using that choke, which kanina hindi ganun kaganda yung performance. There we go. Lancelot. And is this Preya! Si Preya! Preya Jamil? Ay, Preya no. Jamil! Preya Jamil pala. Preya Jamil! Yung laban dito ng yung laban dito ng team ng SGD, sustained team fight. Preya Jamil ba talaga yan? Or yan? Sylvanas Windrunner? Hindi, si Preya Jamil yan. Preya Jamil. Preya Jamil yan. Preya nga. Si Preya Jamil nga. Si Preya Jamil yan. Shoutouts kay Madam Preya. Sila dito? 3 fighter tanks.
Tamos can be considered as a fighter tank, Johed as well, and Freya Jamil. So, all in na naman sila on the damage kay Lancelot. Mauli mo lang kasi. Mauli mo lang para okay ka na eh. Kasi yung Freya, si Freya meron din yung talon eh, di ba? And it can duel. And even the Cho will be punished. I think ang minamata dito lang SGD Omega na baka gusto nilang pansa talaga kapag pumasok yung Cho. Pero the interesting part dito, ang naisip na pang counter no, ni Rafflesia is yung Atlas, no? Na parang, sige. Gagawa kayo ng mga masyadong magaslaw na mahapde ng mga frontline. Gagawin ko ngayon, papaulanan ko kayo ng crowd control. You have to take note na yung RKO dito ni Atlas, it's not a single target RKO. RKO. Para sa lahat yun. Kumpara ni Seth sa League of Legends. Ito, multi-target. So, let's see guys. 1-0 na in favor of SGD Omega. We're gonna be having a switch of sides here. On the blue side ay ang SGD Omega nga. Haze here on the Joy and GZ on the Lancelot. Hit naman para sa Rafflesia, Kenji on the Dams, and Toshi para sa Freya. Si Kiluwas ay eto na. One of his favorites. You have the Chog. Mr. Baloy as the Natalia Rafflesia on the Atlas. Si Atlas. Si Kill BJ ang gagamit dito ng Selena, and si JP naman for the carry. This is interesting, Shinbu. Bumalik na sila kay The King as the mage, 'di ba? Si Kill BJ kasi pag pinagamit mo yan ng mga mage, tas maraming pinipindot, expect great games. Yeah. Ang dami niya kasi kanina fighter eh. So, fighter. Kahit ako din ay have better expectations on the Selena here of KLBJ. But look at that. The Natalia getting punished here just by the duel up na ginagawa ni Toshi dito. Went for another arrow. Si Rafflesia binabatukan sila. Mamamaalam na syempre yung Freya natin dito. First blood secured here by SGD. Ay, by Sunsparks. So, arrow tol! Araw, yan nga sinasabi natin. Pag bigay mo kay Kill, Opo, kay KLBJ pre. maraming pinipindot. Magugulat ka na lang sasabihin yan, patay na yan, gaganon na yan. Online na online talaga si Kel, no? Pag mage ang hawak, no? Pag mage ang hawak, ibigay mo na, itinsta mo na sa banga. O ayan o, tignan mo. Aggressive. This is interesting for the side of SGD kasi they want to get this tower agad for Kill BJ and Rafflesia to rotate immediately. Look at this. Minute 1, they're now using the cannon, Kuya Shinbu, na nasa baba. And alam ni Haze yun. Sabi nila, wag yung baba dahil mukhang magkakaroon clash dito, ladies and gentlemen. Nandoon sila sa bandang gilid. Hit siya magiging nangunguna dito, pero si Kill BJ still taking a hero once again. It's Di ba? Tapos yun ha. Hey, stop flickering in. Ilalaban yung tatlo mga kaibigan. Goes for the back round 2. Hit dito. Gumulong pabalik. Habol din ulit dito si paring Green. Goes for Haze. Smart missile shield. Will sustain him up, and I think that call for it. Twitch hindi. Tol, Kiluash. Low race. Low race. Low race. 5 minutes. Ay, naku. 5 minutes. 5 minutes na guys. 5 minutes lotas lang, pero si Green, Mr. Baloy, extra pares. Masyado. Nag-miss tol. Ang init. Nag-miss yung ultimate. It doesn't matter. Torn Rose will be the finisher for that play. 4-4. Para dito sa ating overall score. Wala pang Lotars eh. Wala pang Lotars. Wala pang Lotars. Dapat ka, hindi pa puno yung souls. Hindi pa puno yung souls. Umaksime eh. Hindi na muna stay sa lane. Oo, stay lane muna. Pero guys, this is interesting kasi both of the teams playing a higher level of ML dito, Kuya Shinbu. If ever yung SGD hindi nag-respond doon sa mangyayaring clash yun, that would be a free tower for the taking. Look at the switch ngayon na ginawa ng SGD Omega. Alam na nila aaraw ako dito. Nag-create ng space dito, ladies and gentlemen, si Toshi sa top lane para lang para lang manigate yung potential na bottom lane push ng side ng Sunsparks. Tignan mo, kalahati na rin yung top lane tower dito ng Sunsparks. So still, it's an even ball game. Nag-carry set. Yes. Kahit ganung mga bagay lang kasi talagang awkward din kung magro-rotate na siya papunta doon sa baba. So just contribute what you can kung ano yung pinakamalapit na objective that is available. He's here chasing down Green, pero I think shoo away lamang yung kanyang gagawin that allows for his teammates to actually focus dito kay Blastoise. Pero ang lapit ni Rafflesia. Tingnan natin kung magko-commit siya. He is within the distance. There's also gonna be the carry, pero I think that should be it. That is gonna be SGD securing this turtle. Bottom lane is pushed down by Kluash. Masyadong libre yung pagong kuha dito. Jack
Victor Prop, hindi papasok. The arrow will miss as well. This is interesting question, Bo, kasi for the lineup of SGD Omega, si Hajizi pwede siyang sumama kagad. Yun yung main damage output nila. Meanwhile, JP will still probably get 1 power spike. Yes, pwede sumama si JP pero mas mabilis kasi yung Lancelot Mas makakapatay kayo kagad, unlike the carry na kailangan bumakline. Yung Lancelot, pwede mang psycho, pwede mang bait, may dodge mechanic, pwede pang mang initiate, di ba? Yun yung kalamangan ngayon ng SGD in terms of getting picks. Ang lamang ng Sunsparks, they have the arrow initiation. So without the arrow stun, medyo 50-50 yung pasok nila. As I say this, may clash na naman. Alam mo pre, ang din ng damage ng Lancelot Nung umaaray yung Natalia dito, I do feel na nadedehado in terms of damage yung Sunsparks. Ngayon, lalo pa kung nabibigyan ng freedom ngayon yung Lancelot natin. Good arrow though na ginawa ni Toshi dito para mapigilan yung abate ng Lancelot. Kiluwash from the side, ladies and gentlemen. Pero can be denied that exchange will be just for 1-1. So no lead is established here for the mid. Pero si 5 minutes Lotters! 5 minutes Lotters! Kiluwash! Mr. One side! Oh, yun pala yun! Yun na pala yun? Naka-Lotters na, Kuya Shin! Oh my God! Ganda ng sipa sa Gedli. Hindi siya nakita pre. Nakalotan. Nakalotters! Doon sa may baba, sumipa ka agad sa may side run. Tapos hindi pa tapos. JP now having the endless battle. This is an online match, sabi ni JP. Online na. Online na yung damage ko. Ipilit natin yung clash. This is Sunsparks now trying to get this mid lane tower. Meanwhile, Mr. 5 minutes Lotters, Kiluwash in the bottom lane doing the side push with a snap. Lumamang bigla yung Sunsparks. I would still want to say na yung mga taga SGD Omega paring Manjean, mataas pa rin yung damage output nila. Pero ngayon ko lang na-realize pala na maraming crowd control yung Sunsparks at isang crowd control lang ang tumama sa SGD Omega. Napaka-punishing, no? Tulad nito, Kiluwash, may masipas siyang isa, kahit si hit pa yon, kahit kufra yon, aaray na itong mga taga SGD Omega. Limado ng mga taga Sunsparks para ilaban to. Toshi to the front line, though, Freya, maximum ultimate available dito, mga kaibigan. Valkyrie activated though. And ang ginagawa na lang ngayon, i-offset nila kung naman yung konting ganti na ginawa ng SGD Omega kasi si Grid nasa taas at nag-i-speed. At mukhang lumalamang na nga ang Sunsparks. Kuya Shinbo, kakasabi mo Yamado, that was the perfect phantom step out na nagmula dito kay JP to dodge the Thorn Draws mula kay GC. So that B na tumama yon, probably lumamang dito ang Omega, pero Thorn Draws mo, Mr. 5 minutes Lotters, siya ang unang mamamatay dito, pero nilabas na ang Calamares. Tapos out ngayon ang side ng Sunsparks. Story lang ang sabi ng mga ng championship kids. Ewan ko kung awkward yung pasok doon ni Kiluwash. It does look like okay lang na pasok yun kasi talagang at worst story lang din yung makukuha. And at best, kung meron siya na kompletong sipa na maganda yung angle, baka naka -1 pa sila. But yeah, the third exchange for Kiluwash life. Let's see here kung ma-offset yon with the retaliatory push na ginagawa dito ng mga taga-SGD Omega. Diyan, JC Dome, ultimation ang Lancelot! Set up God mga kaibigan, pero gumanti agad with the Thorn Rose dyan yung ating Lancelot on the GZ. Ang problema, may isang pagsalot sa likod. Si Kel, BJ, kasama din dito si JP with 3 hits down in mula dito sa carry natin. Tinamahan din si Toshi at tapos ka boxing. That's gonna be it, ladies and gentlemen. That's the second. Make that third. Make that the fourth pick dito ng mga taga Sunsparks as Haze will fall victim as well. Tol, an official ace ang nangyari. Mr. Boy setup! Grabe, Raplesha! Ano ba, feeling ko lahat ng pag pinagamit mo to ng hero ng mga na mukhang humahaba, aabutan ka talaga eh. Ano yung talaga, tol? Si Raplesha talaga, pang champion talaga, 4-bar setup kasi talaga. 4-bar setup. Laging 4-bar setup eh, no? Tapos 5-man crowd control. Kung alam mo sila Team CD, yung sila Team CD, sila Sherdan 2-bar setup, si Raplesha 4 bars eh, 4 bars. Doblehin mo pa kay Raplesha. Eh, pagsama-sama mo na si Looney, sinasak Maestro. Grabe, ibang klase yung mga setup na to. Eto na, mukhang yung pag-ongay mako-corner, ladies and gentlemen. Thorn Rose coming in, but Raplesha again with that RKO from outside nowhere. Hajizi magiging target dito, pero yung tatlo, yung nilalabanan ni Hajizi, pero mukhang siya ang naiwan na lalike pin niya. Pero may mula kay Haze, Nako mga kaibigan, at di pa tapos yun. Actually, meron nagkakagamulan dito sa Galijan. Kiluwash on to the side, hit and kill range na. Ilasit pa rin ng Freya. Jamil, natin dito doon. Yung mga membro ngayon na isa mula sa Sunspark. That is kill, getting killed. Habol dito kay Raplesha. Toshi into the front line. Ito ang problema ngayon. Yung aftermath ng laban, paring Manjean,
laging limado yung SGD Omega. Kasi Yes. Freya yan eh. Ang dali nagre-regenerate na buhay ng Freya eh. Not to mention, ganun din yung Lancelot. Tingnan mo kaagad yung buhay ng Lancelot dito ni AGC. He was staying for the most part in the front line. Pero pwede siya lumaban. Kaya nila yung continuous fight. Yeah, tsaka kapag yung damage output dito ng Sunsparks ay nagkulang, doon built kasi yung lineup ng SGD Omega, sustained team fights. Kung makikita natin mamaya, kung may replay, mukhang walang replay, Kuya Shinbu, nagkahiwa-hiwalay na yung SGD Omega. But the problem here, for Sunsparks, nakasugod sila lahat kay Lancelot eh. Actually, that was a 5-on-1 para kay Hajizi. Hajizi with the dodge mechanic and the dashes, hindi siya namatay kaagad. Hiwa-hiwalay yung SGD Omega dun eh. Kung nagkatabi-tabi yung SGD Omega nung umpisa pa lang, pwedeng iba yung nangyari. Pwedeng lumamang yung SGD Omega or pwedeng nahuli sila nung ultimate ng Atlas. Pero since ubos na yung skill ng Sunsparks, sa suntukan, lamang ang SGD Omega. Yes. Kasi hindi maganda yung matchup na nangyayari paring Manjean eh. Ang tinatamaan ng carry natin, hindi yung mga dapat tamaan niya. Ito sa GC, tapos nagpe-face out si GC, nawawala yung targeting. Refresher with a good setup, pero yung follow up, wala na naman. Mga kaibigan, kahit lang dyan, ginagawa dito ni JP tumalon si Hate dito sa may pinakalikod. Ultimation gets Phantom step up ni JP dito. Sa pinakalikod, pumasok si Green, nahuli ka tol, Natalia Gamol, godlike na lang tol. Ngayon ulit dito si JP. Meanwhile, last 3 teammates niya. 1-2, Lotar ulit, kumukuha ulit ng souls dito si Kiluwas sa may gitna. 4-2, double kill na si JP dito, hindi nagpapahuli tol. Kiluwas sumali, yun na yun. Oh my God! Low race lang, sir! Pero Eto sir! Eto sir! Mr. Bayad PC! Mr. Imo Longer! Wala! Si JP nasa kanyang camera! Pero si Kiluwas pa rin talaga! Si Mr. 5 Minutes Lotus! Dinaan lang sa psycho! Ayun, may replay! Men, tignan mo yung ginawa nila dito. Si Kuya JP, sinasahe ko niya lang, hinihintay niya lang magkalot si Kuya Kiluwas. Hindi siya kita. Lotar's down kasi Kiluwas doon. Nakakaibigan. And you have to comment JP the footwork, si footwork talaga nitong Karin na to. Kanina pa siya doon sa taas. Talagang damage lang siya kung anong pwede niya magamit. Even the dash dirt, tingnan mo, ginawa na lahat tol. Ginamit na yung ejector, ginamit na yung mini dash, pero wala eh. It gives enough time para mag-cooldown yung Lotar's edge dito ni Kiluwas. At boom! Full souls eh! Full soul spray. Ay, oo. Naka-dagger na nga eh. Naka-dagger na, pre. Dagger na! Don't ice na dagger ba? Full mobility. Ay na, mga kaibigan. Tumutulak na yung Lord dito sa mid. Sige, Luwas. Eto na naman, 5-man RKO. Let's see. Tain pa na side ng SGD Omega. Ayan na si Kiluwas ha. Ayan na si Kiluwas oh. Kiluwas. Si Tay mo. Si Toshi ang target niya dito, ladies and gentlemen. Shunpo in and again another kill. Less damage output coming in from JT. This is a Sunspark. Pummeling in the mid lane. Pero merong turn throws coming in from a Dreezy. Is this a comeback? Pero no! 5 minutes, Lotar Dagger nga! Iluwan! Agatol, iba talaga eh. Bote lang. Bote Crow! Bote ko lang. Mga kaibigan, that's how it's done. With that, we have a very fancy way to end this one. 1-1 tayo sa score natin as Kiluwas takes this game number 2. GG! Hindi ko na kinakaya! Tingnan na lang natin. May switch ulit tayo. Blue side ng Sunsparks dito. SGD Omega naman on the red. So may first pick advantage ang Sunsparks. Baka i-prioritize ulit nila makuha yung yung Kufra, no? Nagkakaroon ng konting adyon sa Kufra dito. Your team Mukhang re-respetuin na to. Re-respetuin na ng Sunsparks yung Popol and Grupa. Ang interesting kasi dito, trap sila sa isang prio ban. So, halos 2 ban lang yung magagawa talaga nila dito. Popol and Kupa pick nga na meron. Pero again, first pick. So baka nga mag-agawan dito Kuya Shinbu again ng Kupra ni Raplesha. Or malay mo, Atlas ulit, di ba? Well, totoo. Oo, pwede. Uranus pa din ang binaban ng Sunsparks dito. Eliminating Kenji's capability on that Uranus. Both of the teams respecting each other kasi this Esmeralda ban is a respect to kill BJ for Team SGD. Kasi this kid really plays. There's Esmeralda na ibang klase.
Pero sabi ng Sunsparks dito, Your team mamaya na is yung picking. mamaya na yung championship. Let's secure Vision and Invade coming in from the Selena. This is also a counter pick, Shinbu, kasi SGD, isa rin sila sa team na ginagamit itong Selena na to in terms of map And- control. Well, kill VJ Hero kagad, no? Nanigurado na lang. Actually, pwede naman din laruin ni Grid yan. I don't think magkakaroon tayo ng Natalia lineup. I think it's still too early din, lalo na kung blue side ka. Pero yan. So, red side nga yung kukuha na lang ng Natalia dito. Pero this time, para pamarisan yung Natalia, they will pick up the Claude kasi kapag may Natalia kayo, clearly pwede mong mahila eh. May chance kang mahila pababa yung marksman nung kabila kung sakali man makikipagsabayan yun sa scaling ng Claude. So, there we go. Finally, we have the Claude open na nga sa side dito ng SGD. But that leaves one of the key heroes na lagi ginagamit ng SGD. First time natin na masisilip ngayon, nasa Sunsparks na yung Johed. No? Nasa Sunsparks na yung Johed. So, Tams lang. Johed, Tams. Yan. I think nag-secure din sila ng Joey dito, Shinbu, to Claude eh. They need a lockdown Your for this team Claude. is picking. Nauso bigla yung Claude nung nawala yung nung nagkaroon ng mga puro long range, tas Claude na lang yung may kayang pumasok, tapos mag-ulti. So, sinecure lang nila yung pang-counter sa Claude. But meanwhile, ang ganda na, Your team masyadong is malikot banned. itong lineup ng SGD, hindi mo mahuli kaagad. If you're a Thompson, you're a Selena. Yeah. Atlas na mabilis kapag naka dual form. Claude. Yung Your team Atlas is panghinto mo banned. lang naman sa lapit nung sa lapit ng Johed, Yeah. not to mention Lapit. may Tams din so may tatamaan ka Pero I Yeah. think hindi na yata magla-Lancelot ang SGD dito. Mukhang hindi na. Lineup. Kasi may Claude na this is SGD banning the Kaja. Again, for Your Sunsparks, team they is need picking. lockdown to get this Claude. So perfect yung Kaja. Bakit bakit masakit yung Kaja ngayon? Yung ulti ni Kaja, yung status, yung tawag doon sa status, hindi na stun eh. Ano na eh? Suppress na. And isa lang yung may suppress sa game dati. Si Franco lang. Yung ngayon, yung ano niya, yung ulti niya, hindi na talaga naka-cancel True whatsoever. control yun. True healer talaga yun. True hila. Parang true love yun. No? Picking. Parang na talaga. Parang relasyon yun ng isang magandang babae at pangit na lalaki. Ayun. Oo. True love mga kaibigan. Tama. We have here for the pick naman na side ng Sunsparks. There are actually 4 tanks. I think this will not push through, no? They have too much in the front line. May chance na magkaroon ng Kufra, pero I think it makes sense na i-carry na lang to. JP has been successful on the carry din. Basta may marksman. Ang curious ako, ano magiging hero ni Kiluwas? Yun yung gusto ko makita SF. Your Joy. team is Ay, picking. Join si Kiluwas. Tams ata ni Kiluwas to, bro eh. Pwede, no? Kilutams. Well, kamukha ni SF. Pwede. BKB naman. BKB build na SF. Ano yung last pick? Digi. Chango. Tapos last pick naman sa kabila would be of Chango. So, ayun, lineup here is gonna be a Kimi lineup para sa Sunsparks. We have SGD Omega naman and they're eyeing of a Claude, no? So, kumbaga, kaya Kimi lineup kasi nga may Natalia yung kabila and by default pwede mong parusahan yung Natalia. Parang hindi mo basta-basta madede na yung Kimi eh. Fix yung puwersa ng Kimi no matter what may farm o hindi, basta madala mo lang sa torre. Yep. So, ayun ang pwedeng ilaban ng yun ang pwedeng ilaban dito ng Sunsparks doon sa planong panghihila pababa ng Natalia sa side ng SGD. And of course, ang interesting pick lang nila talaga dito, we have a Freya. No, for the front line. Yan ang Freya is to answer the Tams. This is interesting eh. The Tams ang laban dito nagka-counteran sila eh. After the Kimi pick, nag-immediate Chang-O pick itong side ng SGD Omega for the range. Kasi the Chang-O lamang to sa Kimi kapag ano eh. Parehas kasi sila ng kit. Yung ulti ni Chang-O tsaka yung shots ni Kimi parang parehas yun eh. Pero mas mahaba yung range ni Chang-O. Ang problem ko ngayon dito kay Shinbu, yung ultimate ni Hit, yung Fatal Links, easy cancel lang sa Digi ultimate sa time journey. So, tanggal agad dito ng offensive move ang side ng SGD Omega. So, let's see kung paano to bubruskuhin.
Let's see here. There are already, no, the buff dito kaagad ng mga taga SGD Omega. And I think still secured niya GC dito. Pwede siya lumaban pero lumapit. Na-burn niya yung kanyang BMI. BMI pabalik. Hindi na-anticipate nila kiluwas pero duel up lang. Hindi na palimutas may frontline. And Grid, tol. Yun ang magandang timing. Kagat ngayon. Flicker in. Wala siyang first kill. Hindi na kompleto yung kill kay Hayes. Dumistart sa LPJ. Went for the snipe. Kulang pa rin. Kiluwas ka rin back on. Pero okay lang. JP finishes that kill. That was a victory para dito sa side ng Sunsparks kasi you don't want to get supports na mamamatay. Ang gusto mo core ang mamamatay and na-delay si Hajizi dito. Ang tanong, paano ngayon masusustain ng Sunsparks yung ganitong klaseng delay para kay Hajizi? This is just Sunsparks reading SGD's Omega's play on that Serpent buff. Grid, ikaw na nagsabi, Shin, nice pick off. Oo, ang ganda ng pasok ni Grid doon sa Gedli. Although humabol siya sa may pinakalikod, he actually tried to go for the auto attack. I actually tried to go for the first kill instead of the auto attack. Pero ayun nga, naka-cooldown so hindi na kompleto yung kill. Pero okay lang andun pa rin naman nga si JP. Nasurpresa ako na ang naka-Johed pa dito, si paring JP, no? Oo, si paring JP, iba, no? Si Kimi, KLBJ Kimi talaga yan. Mage lumaban dito, si JP without the ult. Oh my, nagip 1:1. This is interesting question, bu. Nagkakapakan itong dalawang team. Ang interesting nitong emblems ng side ng Sunsparks, tatlong mystery shop. They want to end this game early because of this Kimi damage. They want to push early. Look at this. Immediately rotating in the top lane. Rekta basag kagad to. Hayes is here. Well, hindi naman makakaano si Hayes dito, pan-disrupt lang. Look at the damage pa nga na pwedeng ibato kay Hayes, no? The moment na ipinakita ni Hayes yung sarili niya, pwedeng pagbabatukan niya ng Kimi. Ngayon lumapit din kaagad mga membro doon ng SGD Omega. Ang ginawa dito, binati ng ultimate ni Flash shot. That leaves them freedom to actually retake this lane and even take this crab coin. Yes, actually nagko-contest sila sa crab coin, pare. Eto na, Coteran Inferno. Nako, low ties na sige, luwas, ladies and gentlemen. Nakabawi ng only dito ang SGD Omega. That was unfortunate for Sunsparks and Hayes. Wala to, pero may arrow. Grid! Oh my God! Big mistake yun, tol, ni Hayes, man. He went for the dash, underestimating yung garote, no? Yung dash din ng Selena dito. Mahagip talaga siya noon. Double kill pa. Interesting niya nakuha ni Grid dito. We have a replay camera. Actually, gusto ko makita yun, no? So, on this replay, na-recover na, di ba, ng SGD Omega. Itong top lane natin, no? But what happened was Grid. I think Grid went for another setup. He went for the dive dun sa Chango. Tapos si Kiluwash. Siyempre, it's worse to duel with Kiluwash. You have to take note that by this point, na-burn na ng SGD Omega yung iba nilang spells, panghabol. Pero ito, tingnan mo to. Oh, ito, TP yan eh. Ayan o, dalawang TP magkatabi. Body block. Body block, garote. Boom. Tapos mamba out. Nakuha lang ni Grid yung resets niya. That's the problem there, no? Hindi mo mapapanish yung Selena. Sana na ano man lang na crowd control bago pumasok. Pero that was big win para sa Sunsparks dito. Ang problem dito, support Selena patutol kay Grid, no? So, magiging ano lang to, parang kung ano yung na-invest na gold sa kanya, talagang ibabato niya sa mukha ng SGD Omega hanggat maaga pa. Ayun lang, patay si Grid, shutdown. Yep. Oh my glove. This is just an even ball game, paring Shinbu. Kung iisipin mo, kill after kill, fight after fight, both of the teams respecting their capabilities, especially in the damage output. Yes, na-reset yung top lane dito because of the grid kill, pero na-reset na naman yung bottom lane. Pero isa lang ang consistent. Who is the better off laner? The off lane matchup yung pwede nating mapag-usapan dito kasi kung iisipin mo, lugi yung Chang'o pag nakagad siya kagad nung Tams, wala na siyang takas kahit anong mangyari. Yeah, mas mataas ang uptime ng Tamus kumpara sa Chang'o dito, no? Sabihin man natin na may magandang clear yung yung Chang'o. Pwede ka magpatira lang na magpatama si si Tamus dun sa mga send stars ni Chang'o eh. And actually, hindi mo kailangan ng full core item magic resist just to mitigate the damage of the Chang'o if you are Tams kasi ang taas talaga ng regeneration ng Tams dito. So, siege on para dito sa mga Sunsparks ngayon against SGD Omega. On to the Gedli, pumasta si Kiluwas, may tinaman ng arrow dito. And yun ay ang Claude pa. Full combo tol. Grid ngayon ang namamayagpag para sa laro natin. Round 2 on the arrow. May kasama pang Send Stars dito. But this Selena parang ako lang. Sige na, Shin. Pagbibigyan kita. Parang ikaw nga lang. Pero kung ikaw yun, pwedeng natalo yung Clash. Pero, grabe no, itong Sunsparks, men, nauna pa sila sa first. Bago lumabas yung blue, nandun na sila. Oo nga, men. Ano to?
Wala pang ina-announce na ayuda, nakapila na. Nakapila na sila, parang yung tito mo. Parang yung tropa mong sidecar boy. Parang ganun. Shoutout sa mga tropa nating sidecar boy, mga side natin. Pero ang maganda dito sa Sunsparks, this is just next level pro moves, Question Boo. Wala kasing nakalagay na timer ang mga buffs eh. 'Di ba? Kanina sila yung nakakuha nun eh. So alam nila kung kailan lalabas. Kumbaga, habang naglalaro tong mga to, sinasabi nila, oh, ganitong minuto lalabas yung bapa. Abang tayo doon. Ay, Actually, setting aside jokes, guys, maganda yon na ma-practice nyo ngayong ECQ, no? Alam naman natin na mas marami yung time for playing ng mga natin kasamang manlalaro. And I would suggest, guys, that you try to really do this thing na pag may nakuha kayong objective, pag may naiintindihan niyo yung pages ng isang game, parang pag may nangyari, dapat alam niyo kaagad kung ano yung susunod yung gagawin. In that way, if you keep on practicing that, you can be ahead sa kalaban niyo in terms of decision by 3 to 2 steps, no? And which is a very very big advantage, especially sa mga players diyan na ang hilig mag-shot call, no? Ayun, Alam ba, oo. Ang interesting nun kasi 2 seconds ahead sila before the Serpent buff nung sakto, and alam nilang Claude lineup to. And Claude, pag-usapan natin kanina, that's why he is now a mid lane hero. Dahil nga sa Art of Thievery na mas madali siyang makakapag-stack. Pero ngayon, masyadong atang na advance yung side ng Sunsparks. Pero tignan mo, buff pa rin ang kinukuha nila dito. Tol, This is lamang yung Sunsparks, tol. Ang problem dito kasi umaara yung SGD Omega sa mga binabato nila. Araw ni Grid. Actually, pag dito mama, chamba eh. Oo, pag hindi tumama, chamba talaga. Yun yung problem yun eh. Tapos, Gutom na si Aloy. may said stars pa na nanggagaling mula kay Reflection. I think it's also hurting, no? You have to take note din, tol, na yung early game lead nila, pinakapalpalalo nung kanilang magical emblem, which is discount shop, diba? So, ayun, ang laki ngayon. Talagang nararamdaman to ng SGD Omega. Kung makarecover man sila dito, baka bandang 10-minute mark pa. But let's see here, they might seem to be willing to fight this turtle. But they don't have damage. Wala silang damage output ngayon, Kuya Shinbu. Dalawa lang yung frontliner nito. Sa Pilipinas, kailangan maraming frontliners. Mabuhay Shoutout kayo. sa atin. Mabuhay kayo. Shoutout po sa inyo. Pero, grabe to Kuya Shinbu ha. Pansinin mo rin yung Kimi ngayon na si KLBJ. Maximum uptime ng energy transformation. Lahat ng blue nasa kanya. The more blues you have, the more energy transformation you get. Pati turtle buff, tol. Triple buff siya dito. Triple buff, easy mix. Let's see, let's see. Wala tinamaan yung ultimate dito ni Tol. Reflection naman ngayon, hinahawakan niya pa rin yung kanyang time journey. Wala alam na, napisak dito bigla yung ating Diggy. Goes for KLBJ, wala na siyang pagwardya pero wala rin distansya. Mga membro ng SGD Omega goes for Green. Andito rin si Kiluwash, Mirana at saka Nevermore, mga kaibigan, Tol. Tingnan natin ngayon, nag-retaliate pabalik dito si GC. Nahabol ni Green, habol bumaba ni Black Satoshi. Kiluwash, low Naka-BKB! Naka-BKB! Hindi mahuli! Hindi mahuli si Kiluwash! Flicker. JP nandito! Rocket! Iwan na lang nila. Iwan na lang nila. Yup, live stealing. Live steal. Green, essentially. Lumapana! Pero grabe, Kuya Shinbu, one-time journey to answer the Atlas. Yun lang ang kailangan. Wala pang ang purifies itong Sunspark. Nakita na natin. Perfect na yun eh. Mula kay Mr. Fundamental eh. Alam niya na kailangan na ultihan yun. Pero again, time journey ni Raplesha. Yes. That was well used. Pero pre, paring Manjean, yung mga ganong opensa ng SGD Omega, that's a message din na May hulog. kung ano yung lead ng Sunsparks, hindi na yun ganun ka-evident They need to be careful. Cloud pa rin to, tol. Cloud pa rin to. Kung may team fight na naka-set up, ang tagal, kahit napatay si GC doon, kahit ang tagal yan tumakbo, there's still, alam mo, parang hindi siya dominating win sa Sunsparks. Considering that they're the ones in the lead for this game, they have an item advantage pa, like 1 to a few component items. Another item, the Lord. Pero, ayun pwede pang ilaban talaga ng SGD Omega. Bantayan na lang natin, it won't be a surprise na makuha man itong Lord, pero I'll be surprised kung yung Sunsparks basta-basta na lang matatapos itong game. Yeah, may kailangan lang ng SGD Omega dito damage output and mukhang nagkukulang. Why? Kasi yung si Hajizi ngayon, gusto niya sana kunin yung blue buff. Kung titignan mo yung boots niya ngayon, Shinbu, hindi na nagbibuild ng mana boots Ang binild ngayon yung cooldown boots para kay Claude. Pero ang problem,
yung blue buff mo sana na yun yung pang-asa mo sa mana mo, hindi mo nakukuha. So ngayon, with 3 deaths as well, sobrang na-delay siya GZ. So bitin yung damage output ng Blazing Duet. Umaasa siya sa Azure Blade eh. Sa Azure Blade mana siya umaasa. Yeah, tsaka wala kang mapaglagyan ng Art of Thievery. Talagang kung lumiit yung mapa mo at wala kang mapaglagyan ng Art of Thievery mo, so you'll be casting the Blazing Duet not in full stacks of the Art of Thievery. KLVJ kan nagpapabana siya. Papapana to. Nag-exhibition eh. Akala niya si Jarakal siya, pre. Wag gaano na to. Kala niya si sniper siya eh. Eto na. Kera, dito sa gitna, tol. Oy! Arrow won't connect, ladies and gentlemen. Look at Hayes! Si Mr. Hayes nasa likod. Tignan natin kung kaya niyang kumuha dito ng magandang flank. Hindi alam to ng SGD Omega. Hayes, yung puset nilabas dito ni Mr. Fundamental. Hayes, nandito na naman. Tinamaan siya ng trap. Rinapisoid. Nakatapak ng Ayats. Nakatapak ng Ayats. Hinabol din ni paring Greed, mga kaibigan. And the problem there is, ayun na nga, no, the damage is enough from Sunsparks to even melt through the armor of hit here. Atlas was taken as a victim, pero alam mo tol, akin okay pa rin eh. Alam mo, behind talaga yung SGD Omega, but walang inhibitor turret na na-push tol. Walang inhibitor turret na may Lord na tumulak dun kanina. So they can still stall this one out. Again, I feel like mas maganda yung scaling pa rin ng SGD Omega. Pero isang team fight na lang din yung SGD Omega from losing this game. I think kailangan nila ng sobrang habang patience dito. Wala silang crowd control to follow up kung magpi-fail yung Fatal Link. Kaya no, kung magpi-Fatal Link tapos magta-time journey lang, nasan puro damage, oy. Kulang din yung damage pre mula dun sa Sunsparks ni Kenji. Parang tanggal yata itong inhibitor turret ngayon. Dalawa yung na-shutdown sa kanila mid lane at saka yung lane. They're trying to cut back. Inhibitor turret. That's gonna be the backdoor protection. Up dito, Kilo. Di ba? Alchemist. Wala na, nasa base na eh. Kiluwash! Tingnan mo si Kiluwash, men. Si Kiluwash, nasa base lang. Tambay na. Mga tambay lang kami. Sawa sa babae. Mga babaeng manloloko. Baka Kiluwash yan. Baka Kiluwash yan, pre. Mr. One Side, Kiluwash. 5 minutes Lotar. Grabe. This is the game, ladies and gentlemen. It doesn't feel like there is enough damage mula dito sa SGD Omega to really retaliate against the push of Sunsparks. Sunsparks has the freedom to actually come together and even just push one lane, no? There is the Blazing Duet nga para kay HGC, but it does feel like hindi niya nagamit ng sulit yung kanyang Bounty Hunter, no? And it feels like the moment na pumasok si HGC dito, harapan lang siya ni KLVJ. A few hits to 2 seconds lang, baka mamaalam pa yung this is Sunsparks just reading the lineup of SGD Omega in the early stages of the game. They know na magbabuff. They know na kailangan natin sumagot sa top lane. Tapos nagkaroon ng errors doon sa overhabol sa top lane kanina na outplay yung Digi time journey. Tapos yung TP kanina ni Hayes. And it all went south for SGD Omega after that. Ngayon, Shinbu, for them to win this, kailangan magland yung Blazing Duet, yung Smoke Screen, at saka yung Fatal Links ng sabay-sabay. Natatamaan or 4. Tsaka Kimi. Tsaka Kimi dapat. Mamaalam ka. Tsaka Kimi dapat. Kailangan mamaalam yung Kimi. Walang no choice. Late game pre. Kimi game to no? Kimi game Kimi game. Kahit kapag tumama yung arrow, kahit nga wag na silang lumapit rocket na lang ni Huffle. Pre. Tapos send stars ni Digi. Ganun ka. Kahit si Reflesia umaaray talaga. Tingnan natin, ang ganda nung diskarte doon ni Greed. Kinakat niya lang yung isang lane, no? Itong bottom lane kahit papano. Papakita siya doon ng konti-konti. Discarding some info. Pero ang problema, with this 4-1 config, they're not well equipped to take a fight kahit 4v4 dito sa Lord. Totoo. Tsaka ang lambot ni Hayes dito against JP. Look at the life points of Hayes. Nasa lang to, nasa 4K something lang to, 4.8. Ganyan, isang bar lang ang meron siya against this Jawhead din. Where Shinbu, I think
ilang segundo na lang pwede na tayo mag-game 3 sa ganitong Tol, kasi Lord na rin to. Ang gagawin ngayon ng mga membro ng Sunsparks, di ba? They have the Lord in the mid. They can just push for a bit, play around dito sa may side lanes natin. Pero it goes with I cannot see any tactics na hindi mo kailangan pumunta sa mid and just back up on your Lord. I don't see the Natalia taking the attention away of the Lord then in the mid lane. Eto na yon, Tol. The final defense para dito sa SGD Omega. Let's see kung ahon ba ang Dragon. Pulado kagad Toshi. Pero nawala kagad si Freya. Heat, Mr. Fundamental, nagpatiwakal na lang sa kanyang talon and I think it's over. Paring Shinbu. Kiluwash. 5 minutes Lotters. KLBJ on the sniper. De joke lang. Sunsparks, ladies and gentlemen, taking game number 2. Number 3. Ay, number 3. Sunsparks or Your team tatawag is si Ginoong banned. Valdez para sa Game 5. Nako. Palag-palag. Malalaman natin sakat ni Ginoong Valdez. Kung Depende kasi. Depende sa yan. Depende sa kat ni Ginoong Valdez tsaka sa ads yan eh. Sa mga nanonood po guys, hindi nyo alam yung tunay na kwento ng tournament. Ni Ginoong Valdez. Okay? Si Taguro talaga Your dapat team panalo is doon. banned. Nanalo. Kaso yung cut ni Ginoong Valdez 50%. Masyadong malaki guys. Originally 30-70, Your team is kaso nung natalo yung kapatid ni Taguro, doon naging Pinabago. si Ginoong Valdez, 50-50 Oo. nga. 50-50. Tsaka bias si Ginoong Valdez kay Eugene. Bias si Buy siya. Nilalandi niya yung kapatid. Yung kapatid Yun. ni Huge, di ba? Valdez, Sabi niya tol. pag nanalo si Huge dito, tournament ko to eh. Tol. Tol, ikaw. Natin niya. Taguro si Taguro kahit magsama-sama pa kayo pero pag tinanggalan mo ng malaking cut, tumatalbog si Taguro By the way, ang lesson dyan guys, ang nag-originate talaga ng 3-2-2 si Taguro. Si Taguro talaga. Matalo si Taguro ni Eugene. Yari sa Pinas. Posible. Eto na. Let's go! Popol and Kupa again for the ban dito ng side ng team Sunsparks. Meanwhile, Reno same bans tayo dito pero same picks pa rin ang Sunsparks securing the Joed and the Selena against this Natalia pick off. Pero dito na nagkaiba. Your Very team much the is same. picking. Yung first rotation, it's very much the same. Guys, si Lina pa rin para dito kay Greed. And you also have Johed pa rin sa lineup ng Sunsparks. Pero nag-protect sila, no? Parang sige, pilian nyo ng Digital. Mag-Angela kami. Pero, ang risky nung lineup ng SGD tol. Your team is banned. Pag na-shutdown mo no? Lambochi. Pero pag late game ang sakit nito kasi Angela na papasok sa Pero tol, isipin mo kung si Kiluwas. Paano kung si Kiluwas? Lotters 5. Lotters 5 minutes. Ang daling ulihin Ang daling ulihin, no? Ang lalambot. Pag itong Joe naka-Lotters 5 minutes, feeling ko tapos na eh. Lambot nga, Lambochi. Pero tingnan natin wag na natin pagdudahan. Let's see on the next rotation of picks here. Atlas is gonna be removed. Ang ginagawa ngayon ng Sunsparks, totally understandable. Papalambutin nila yung frontline. Aalisin nila yung crowd control kasi basta makashoot lang yung Cho dun sa backline, aaray yan. Angela Clod. Ara yan. Pero Tol, kahit nga sumakay yung Clod yung Angela sa Clod, pag nasipa totoo. Look at the lineup of Sunsparks. Meron ka front lockdown sa Claude. Yung ultimate ni Cho, tsaka yung ultimate ng Johed. Tapos pag nakachamba pa yung pana ni Selena. So this is looking bad for the Claude unless magbi-BKB siya. Pero wala siyang BKB. ML to eh. Ako nilabas na! Ino-hover tol, ino-hover pa lang. Over lang. Pero Nako! nilakin no? The Killer Cock is back! Ano na ba yun? Kadenang ginto, tol. Nako! Ayun na. Your team is picking. Yun na tol. Ang chicken tinola is... Oo, pre. Nako! Naku po. Bechin! Oo, Bechi na. I mean, sa aming basa, maybe we could be very wrong here on the running lineup. Pero the way we see it, the Sunsparks lineup is looking really good. Yes. Especially with this Kaja. May sure hugot eh. May sure hugot.
Tsaka, mapipilitan yung SGD dito mag-purify. Baba ng damage dun sa Tamaan. tol. Oo. Kufa, Assassin Natalia. your team is Sa si picking. Natalia. Core Natalia, tol. Or Natalia ka relay game city. Unless Mage Angela. Hindi Side lane Angela Reo, Kenji. Mukhang ano na naman to, 4 Protect 1 mula sa SGD. Oh my God, tol. Pero ako, walang kabayas-bayas SGD Omega, they're well here. Lakas nitong team na to. Pero tingin ko lamang sa lineup, Sunsparks Parang stick Oo, to tol. the Sunsparks ngayon One press. Sabi talaga ni... Ang ganda ng background music sa stream natin Sabi Oo. talaga ni Kiluwash kahit magsama-sama pa kayo. Mga class A kayo. Mga class A lang kayo, pang class S ako. Mga class S kami. Lotar's 5 minutes. Lotas 5 minutes, naka-hotkeys pa kayo. Ako, numpad ang gamit ko. Anong low race? Welcome. Legend. Mobile Anong seconds till the enemy reaches the QWERTY. battlefield. Legend. Smash them. Legend keys tayo. Legend. All troops deployed. Pero ladies and gentlemen, is this the last game or will SGD Omega force a game number 5? Tumawag ba si Ginoong Valdez? Lagi pang game 5 ang laro ng Sunsparks. Dito natin malalaman. Match point tol ha? Match point. Pero Pero ako- ako sa Sunsparks. Oo. Ako kasi Kuya Shinbu, hindi ako pabor sa mga ganitong hero ni Kuya Hayes. Feeling ko ang mga herohan ni Kuya Hayes yung mga bros ko Okay. Malalaman natin. Oo I really wish I am wrong. I really wish we have a game 5. Let's see here. On the blue side, SGD Omega. Hayes on the Natalia Kenji. Para sa ating Angela, we have HGZ on the Claude, Hit on the Kufra, and Toshi para naman sa player. Si Kiluwash para sa kanyang Cho, Grid as the Selena, Raple as the Killer Cop. Tinos! Nakita mo yun? Oo Yung nga. ibon, yung manok pinapalipad. Ano yun? Yung kapag Yung manok. nakahuli ka ng salampati, alam mo yun, nahawakan mo yung salampati, tapos ihahagis mo, tapos papalakpak ka. Papalakpak mo, ginagawang kalapate si Raplesia. Kill BJ as the Joed, tsaka si JP ang carry dito. This is both of the teams playing safe right now. Let's see a 4-1 type of strategy coming in from SGD. Meanwhile, you have ultimate lockdowns magmumula sa Sunsparks. Look at the threat ngayon nila sa bottom lane. Basag agad. Kasi kagad yung Torre. And without having a Kimi lineup talagang saktong Selena lang yan, tsaka Kaja and Johen. Although okay naman talaga papush ng Torre ang kahit ang Selena kasi nagagarot yung Torre. But there we go. Just with that minion going into the bot, they will be taking that third outer. Not to mention on the timer din, nakaposition yung first turtle natin dun sa side na yon sa bottom lane. Yep. I would just like to take note, question mo dun sa sinabi mo, bukod dun sa garote na nagpo-proc dun sa tower. If you have those certain types of skill na meron kang extra damage sa towers, you guys need to utilize the cannon wave. First 2 waves ng ML, may cannon wave And yung ginagawa nitong Sunsparks, after they get the Lito Wanderer, direkto sila sa isang kung saan pwedeng ma-heal yung cannon wave tapos mag-directa push sila. And ganun yung ginawa nila. Oo. Tapos yung cannon wave na yun, napaka high value talaga nun. Ayun na, here, ganun. Ang hapdi ng pwede nilang iba to pag meron silang nahuli tol. Yun yung yun yung whip ni Dennis. Yung latigo ni Denny. Latigo ni Dennis tol. Yung latigong Rosas. Yung latigong Rosas. Oh, naku, wala na, Lotas na. Naku po, oh my God. Ay, si Eto na nga. Binigay Turtle na. resurrecting soon. Oh my God, buong clicks. Buong Paano click. kaya to? Paano gagawin ng Dragon to? Let's see. Again, they lack crowd controls. Ang initiation lang nila dito is Mr. Heat. And syempre, undoubtedly, kaya naman i-land ni Heat yan. Pero ang tanong, pag na-land ba ni Heat, makakapatay sila, pare. Yun ang tanong. Yeah, oh my God, here. Okay, good answer there mula sa mga taga-SGD Omega. Habol ito kay JP. Ayun ang inaantay ko. Sumali si Kenji sa laban natin. Angela, hataw ka agad. HGZ, ang kinabitan niya. Pero si Hit, palitan ng H, napalitan ng Death. And let's see here, mukhang kakapit. Yung arrow ngayon dito ni paring Green. Reflexa, lapit din. Pero si Green, getting greedy as well, getting destroyed as well. At yung Turtle, na-secure naman ngayon magkaroon SGD Omega. And GZ has to fall back. Tinamaan pa rin ng isang fidget spinner as that marksman will fall into the hands of the marksman ng
ng kabila ng Sunsparks naman na lumalamang kahit papano. Pero Kari grabe going down. Habol ulit si Kel VJ dito. Mambout ginawa dyan ni Kenji ngayon. Ganun din naman yung ating Natalia Hayes. Up! Pero he's... Oh! Huli ka, Balbon! Huli ka, Balbon! Huli ka, pero di ka kulong! Pero huli din si Ace. Nagkahulihan. Nagkahulihan, tol. Nagkahulihan. Pero ang tanong, mainit. Sino Nakalamang? nakalamang? Actually, SGD Omega ata nakakuha ng turtle if I'm not mistaken. But again, the turtle doesn't matter dahil napatay din siya. So, nawala yung shield dito. This is Sunsparks utilizing the latigong rosas na meron sila Plesha. Hindi makakalapit din kasi kagad si Hayes dyan eh. 'Di ba kapag sumasayko-sayko ka na Hayes, kahit pag magpo-first kill si Plesha, pwede kang tamaan eh. Oo. That's the running danger if you actually hindi ka ganun ka mindful no doon sa position mo, tinamaan ka ng crowd control even under that Reflesh nga. And yeah, again, ang curious ako, yun nga eh, ganun yung reward kahit papano no nung unang pagsali ni Kenji sa team fight eh. Sa team Yung fight. ililins ng Sunsparks, wala talaga si Kenji. Doon ako nagtataka. I think there will be punish kapag if that keeps up. Lalo pa high scaling din si JP dito at isa pa lamang yung death sa kanya. Pero ayun, I feel like hindi na ganun yung kung ano yung duda natin sa composition ngayon ng SGD Omega, mawawala yun. Again, etong Natalia na to, she is out for the kill, tol. She is really out for the kill. Tapos ginagawa rin nila carry din kahit papano si Kenji dito. So, it feels like hindi lang support talagang Natalia. Lalaban yung Natalia, pinapa-Freya nila frontline. Tapos ayun no, tol, Freya na may Angela. Ang unat niyan, Ipo Makunachi. Ayun na nga, ladies and gentlemen. Blazing duet. Magmumula kay JD mula daw dito. Si Dempsey roll. Patay, BBI out. Tapos Speaker out naman si LBJ. Tatlo matitira sa side ng Sunspark. Tapos Easy out naman sa side ng SGD Omega. Turtle na ang gusto nila. Stretching. Hindi pa tapos, tol. Easy pa lang, tol. Mag-back ka na, tol. At nako, SGD Omega. Bawing-bawi. Ladies and gentlemen, 7-6 yun lang naman pala yung kailangan, Shinbu. Yep, nakatingin tayo kanina sa Angela na didikit sa Claude. Doon ka parang magdududa eh. Pero Angela na nakadikit sa Freya, I don't advise on really dueling with that. Kahit sabihin natin na mapatay at ma-check mo yan, ang dami mong i-burn na skill para lang maalis at mapatumba yun. So this is now paying off yung build dito ng SGD Omega, mga tol. Pero still, they have to respect the pickups na pwedeng gawin ni Raplesha. May mahuli pa rin ng Divine Judgment talagang mauhusgahan siya. Yeah, that is a Divine Judgment and an Abyssal Arrow. Paring Shinbu, 3 seconds Abyssal Arrow, 1 point something seconds sa Divine Judgment, or make that to 5 seconds yon. Napakatagal na nun sa Mobile Legends. So kailangan respetuhin to ng SGD Omega. But again, nag-agree ako sa'yo, man. Ang sakit, Aroy. Aray ko, babes. Nakalahati tol ha. Nakalahati. Again, Toshi with a high and dry, extra attack speed, ang galing, sense no? Extra attack speed, sustain kill, may catch doon sa second skill ng Angela. Ano pang hahanapin mo? Naka-high and dry ka pa. So kailangan ma-utilize to ng SGD ng tama. Probably go for split pushes, but meanwhile, mukhang may clash in. Boom! Lumaban sila dito, mga kaibigan. Unang pambati agad ay yung Blazing Duo ni HGZ dito, and still the same plan. Toshi here receiving the Angela ultimate ng backout din, mga taga Sunsparks doon sa likod. Hayes, exclamation pointing. Nakita si Raplesha, nakita ni Grid. Ultimate ni Raplesha is still available, so Natalia has to be very careful. Pero with all that attention into their backline, that leaves their mid lane outer turret to be open, to be taken in by SGD Omega. Tapos si Hit kumakaspa, tol, hindi na nga siya gumamol, goes for the backline. It doesn't matter kasi basag din pati yung inner mid lane turret. Parang tumawag si Ginoong Valdez Malinis, tol. Parang malinis yung parang sabi niya, Sunsparks yung game, SGD kalaban, ilisa mo na game 5, isa mo na yung ratings. Parang Ready mo na yung Coliseum. Ready mo na yung banner, yung tarpaulin, paprint niya parang games parang naisusulat parang nagsayang lang tayo. Oy, nako, eto. Oy, nako, Ginoong Valdez! Nako, nakapitas dito ng isang Sunsparks pero nasa likod si Hayes. Nako, Raplesha saving the Divine Judgment mula kay Hayes dito. But the damage output coming in is real mula kay Kari and Kiluwas. Hindi pwede ang game 5. Ayaw na namin. Oh my kill!
Super kill, ladies and gentlemen. Arrow, amidst all that fray ay naihabol at naipasok ni Grid. Kanina pa natin inaantay yun. And Kanina landed. pa. It landed when it mattered. What happened, ladies and gentlemen? Raplesha saving the Divine Judgment. Kung umarap sila Plesha doon, tas iba yung Divine Judgment niya, that was an easy smoke para dito kay Haze, tapos easy execute. Pero the patience coming in from La Plesha, iniwasan nila yung flank. Kasi kung na-flank sila doon, probably sila yung talo eh. So that was just Raplesha doing Raplesha things and JT doing the damage. So still, it's an even ball game. Pero again, ganito ang plano ni Ginoong Valdez. Pinagplanuhan na ni Ginoong Valdez to. Kung game 4 lang to, dapat yung game 4, 50 minutes or 25 minutes. Tol, sir, yan. Ano rin to, Tol? Tsaka si Toshi naka-downtime doon yung Freya, no? Hindi Yung talaga Freya sila pwede naka-downtime. lumingon. I think ang maximum uptime lang din talaga ng SGD Omega is kung si Toshi, available yung ultimate, and not to mention Angela din na nakapamaris sa kanya. Pero kung kunyari hinahabol talaga si Hajizi dito ng Sunsparks, they really need to be careful of those crowd controls eh. Siguro may matamaan na ng Divine Judgment. Huwag ka lang may matamaan ng arrow. Kasi hindi Wag talaga lang, maganda. oo. Huwag lang Kasi, tamaan ng arrow. Yeah. Yung Divine Judgment kasi pwede ka pa makatakas eh, no? Pwedeng hindi ka mahila, may ganun. Yung arrow, matik eh. Ayan, kagaya niyan, Flicker men. Kakabi. Mabilisan. 5 segundo yun, men. Para lang mauli si Hit dito. Tingnan natin kung paano nila i-exchange yan. They're now in the position to actually take this Lord. Alam na rin yata yung mga taga-SGD but they've decided to maybe fight for the Lord. Ano tong rotation ngayon ng SGD? Ang bagal nilang bumalik para doon sa Lord. They just went for the mid lane. Hindi kasi hindi nila makita si Kiluwash. Hindi nila makita kung nasa baba si Kiluwash, kaya hindi nila alam kung Pero lumaban sila pre. Nag-awin. Ito na. Nasa Blazing mga time pre. super kill! 4-1 at nanatira ang ay Manok, SGD Omega, even though that is the Lord, that is the level 1 Lord, it's still them taking the team fight. Hajizi with Kenji, yun yung pinag-usapan natin kaninang Angela Clot. Tol. Ay, Shibu. ayun, ang ganda ng cut ni Raplesha. Akala ko makaka-inhibitor turret eh. Pero bonus round si Raplesha dito. Tol, makaka-inhibitor turret. Pwede mag-inhibitor turret. Tapos Pwede mag-inhibitor turret. Si GC. Hindi pa naman, inhibitor turret. Yan yung sure. Tol, we have a game 5 yata. Game 5 yata. Tol, mukhang eto na to. Parang free throw to ni Rukawa. Pero si Kiluwas uminit pa rin mga kaibigan. Lumaban dito. They did ignore the turret. Napag-greedy dito siya GC. Ayun lang. At siya ay Ayun kinain lang. ni Grid. May push man na nagawa si Toshi dun sa taas. Pero siguro good sacrifice para kay Kiluwas. And naging trade 2 for 2 and they were able to save that inhibitor turret. Oh my god, this is a mystery. Hindi ko alam kung mag-game 5 pa talaga tayo. Napa-BMI si GZ doon to get the kill eh. So medyo medyo overextending his welcome. If ever sinave niya yung BMI, probably nabasag yung tower, but still the story remains. The damage output of this plot is real. Eto na to si Kenji. Oh my glove! Wala pa! Nasipa, walang malakas na marami, Kuya Shin. Tsaka na crowd control eh. And Haze here over 6. These are tilts. Hindi man tilts, pero these are very bad. Oh my. Dito sa SGD Omega, that is not good. Those are clear and heavy mistakes. Siguro Yeah. okay lang yung kay Toshi tsaka kay Kenji, pero yung isang habol na yun, that would punish them heavily. They would lose an inhibitor turret. Game 4 jitters coming in from SGD Omega. Ladies and gentlemen, let's see kung kaya pa ba nilang baliktarin to. Ayun May na, gusto naman Flicker. ginawa, ayun na, Flicker. Sabi ng Sunsparks, hindi na kami papayag. Ayaw na namin ng ratings. We want the Toshi, championship. We want Toshi. the championship. They want this. They want the Minimum. latest. May canon sila. Minimum, may canon. Si DJ. Wala ka! Wala na tayong greatest games, mga kaibigan! And that's the reason why we wiping members dito ng Sunsparks sa isang one-hit moment. Isang one hit na naman. Isang one hit na naman ang tinulang. Para dito sa Sunsparks 2020. Grabe. Nakita ko na. Nakapanood ko na yan. It's 2019 all over again, bro. Rose, gutol. Grabe. Sabi ni Ginoong Valdez, kung hindi man tayo mag-game 5, make sure that the game is intense. Make sure that the game is long. This is for the rate. We're in the prime time. Kasabay na natin ang probinsyano. Yun na yung point eh. Ito na yung point na yung mga audience ng Coliseum sumisigaw na ng tapusin. Tapusin. Tapusin na! Tapusin! Tapusin! Hindi. Ito yung point na si Eugene nakapag-flashback na. Oo. Tapos, naka-recover na siya dun sa pagmumorn niya, yung kalungkutan niya nung Yung namatay kalungkutan si niya. Master Jeremiah. Eto Nakainom yun. na siya. Nakainom na siya ng isang patak
iiyak ng tubig. Ito na yung tol. Oh, natuluan na siya ng luha ni Miyaka. Eh kaso kasi, Miyaka ba yun? kaso kasi, question do, ibang anime pala ang SGD Omega. Ano? Flame of Reka pala sila. Ay nako. tinawag na nila yung pag-ahon ng ikawalong dragon. Mesha Machine. Oo. Tinawag na nila yung dragon, sabi nila hindi pwede tapusin. Nako, kapit dragon, ito na laban. Oo nga pala. Yung dragon pala eh. Sa sobrang intense ng laban na to, kasing intense ng taon, tingnan mo yung score 2020. Ay nako, 2020. Yan eh. Best year yan eh. Best year yan. Matarang lang tayo, hindi natin makakalimutan yan. 2020 tol. Game 4 pa lang to. Iba talaga. Sabi ko na, Sunsparks, guys, pag nanood. Lord! Tol! Lord. Mr. Valdez! Ginang Valdez! Lord, Hit! Pumasok siya! Si Beautiful Blazing Duel! Sige pa kagad kinuwas pinabati sa kanya, hindi na siya nakabalik sa BMI niya, pero tol, nang-clean up na ngayon si paring Hayes. Has enough cleans up Reflection at tinira nila lang siya pinakahit back at si Reflection ay siya. They can finish the game! hindi kinaya ng lakas, mga kaibigan. Mukhang mananalo naman ata. Ang kupunan ni Eugene. That's I the think game, tol. This is the game. Pinasarap lang ng Sunsparks. Sumigaw na 14, ang mga tao sa Coliseum. Si Hit, tatalon si Hit, 9, 8, 6, Nako. 7. Yun na yun, tol. They can pose the game. They This even is it. triggered in. This is it, ladies and gentlemen. That's it. Dito naman ni Game 5. The conclusion of this series is at Game 4 and your champion for the Juicy Legends Grand Tournament 2020 ay ang Sunsparks! Yun